Ang kaliwat kanang Christmas party ang nakikitang sanhi ng paglobo ng COVID-19 cases sa Mabalacat City sa kabila ng paghihigpit ng quarantine protocol nitong December 24 hanggang December 27 ng probinsya ng Pampanga. Ayon kay City Mayor Chris Garbo, sinamantala ng ilan ang pre-holiday party na kung saan may mga lumabag sa ilang quarantine protocol. Napakaganda naman yung resulta nung nagpalabas ng executive order sa ating governor, but anticipatory ng mga tao eh. Ang problema nila, hindi nga sila lumabas ng 25, 26, 27, pero nung 23, 24, yun, medyo naglabasan na sila, nagkita-kita na sila. So that's the problem, no? Sa pag-usisa ni Mayor Garbo, hindi lamang ang pre-holiday party ang may malaking local transmission. Nagulat rin umano siya sa lapses ng mga barangay level sa pagpapatupad naman ng minimum health security protocol sa mga business transaction ng mga ito sa kanilang barangay unit. Nagtataka raw siya kung bakit ang isang barangay secretary na nag-i-issue ng sedula ay ikinatwirang nahawa iyon dahil sa pagkikipagtransaksyon sa kanyang mga kabarangay. Nang ibig sabihin nito ay bigo silang maipatupad ang minimum health security protocol sa mismong barangay hall. Like for example, one of the barangay namin, hindi ko nasasabihin kung anong barangay yun, yung secretary, nung tanungin namin, nung interview, bakit siya nag-positive? Dahil daw sa mga kumukuha ng mga sedula, kumukuha daw ng mga ano. Eh sabi ko, bakit nagkakaganon kayo? Wala ba kayong proseso na ginagawa kung bakit nagkaganon? Samantala, sa banta naman ng bagong strain ng COVID-19 bilang local chief executive, umaasa si Mayor Garbo na magiging mabuti ang relasyon ng lokal na pamahalaan sa national government na nagbabantay sa mga point of entry ng bansa. Ayon kay Garbo, limitado ang kanilang magagawa sa mga pagbabantay ng pagpasok ng mga dayuhan at OFW sa Clark International Airport. Ngunit pakiusap lamang niya na huwag umano sanang magkaroon ng butas na malusutan ito dahil unang apektado ay ang kanilang mga kababayan sa Mabalacat na sakop naman ng paliparan. Hindi naman talagang i-close, but there should be a proper protocol dito. Ano yung protocol nila? Basta galing ng mga affected na mga new variant na ito, kailangan i-isolate talaga sila ng 14 days para ma-monitor talaga sila, no? Sa pinakahuling datos ng City Municipal Health Office ng Mabalacat as of December 28, nasa 76 ang active case ng COVID-19. 6 ang bagong kaso nito. Sa mga active case ng COVID-19, namumuro pa rin ang Barangay Dao na transit point ng terminal ng bus, papasok at papalabas ng Metro Manila na may 31 na ang bilang na active case ng COVID-19. Paulo G. Santos, CLTV News.